Bismillah alhamdulillah wa salatu salam ala rasulillah Assalamu warahmatullahi wabarakatuh Sa pagkapatuloy ng ating pagtalakay sa At-Tawhidul Muyassar ang pinagaang tawhid ay tinatalakay pa rin natin ang mga kainaman ng tawhid at ang pang na tinukoy ni Sheikh Abdullah bin Ahmad Al-Huwail sa mga kainaman nito, ang sinabi niya, at tawhidu sababun lil aman wal ihtida fid dunya wal akhira. Ang tauhid ang pagsasabuhay nito, ay sabab o dahilan upang ang tao ay magkaroon ng aman, siguridad o kaligtasan at ihtida, pananatili sa gabay, sa mundong ito at sa kabilang buhay. Ibig sabihin, ang tauhid ay walang idudulot sa tao liban na lamang sa kabutihan. Wadalilu, kauluhu ta'ala, ang batayan dito ay ang sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Alladina amanu, walam yalbisu imanahum bidulmin, ulaika lahumul aman, wahum muhtadun. Na yaong mga nanampalataya, at hindi nila binabalutan ang kanilang pananampalataya ng pangaapi. Sila yaong para sa kanila ang seguridad at sila ang mga nagabayan. mo muradu bihi huna ashirk kamabayan na dalikan nabi sallallahu alaihi wasallam. At ayon sa sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith na iniulat ni Imam al-Bukhari, na ang zulm na tinutukoy dito, ang pangaapi na tinutukoy dito ay ang shirk o ang pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala. Na ibig sabihin ng aya na ito na yaong mga tunay na nanampalataya at ang kanilang pananampalataya ay hindi nahaluan, binalat kayuan o binalutan ng pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala ay sila ang mga karapat-dapat sa siguridad at sila yaong mga na at katulad ng pagkakaunawa dito ng ating mga ulama, ito ay para sa mundong ito at gayon din sa kabilang buhay. May kita natin, alhamdulillah, si Allah subhanahu wa ta'ala, siya ay nangako ng siguridad at gabay para sa mga nanatili sa tawhid. Na para sa atin dito sa mundo, ito nga ay isang pagsubok sa maraming pagkakataon sa ating mga buhay na masusubukan ng ating pagkapit sa kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lalong-lalo na sa atin dito sa Pilipinas na tayo ay nakatira bilang minoridad sa isang bansang hindi muslim na maaring tayo ay napapaligiran ng kanilang mga pagdiriwang na tayo ay naiimbita nila rito. Ang isang mahigpit na kumakapit sa tauhid ay hindi makikiisa sa kanila sa kahit na paraan sa mga pagdiriwang na ito kahit sa pagbati sa kanila. At ang isang naninindigan sa Tauhid, halimbawa, siya ay mayroong trabaho at nalaman niya na ito ay trabaho na sinusuway niya si Allah subhanahu wa ta'ala sa pamagitan nito, iiwan niya ang kanyang trabaho para hindi niya maiwan ang kanyang relihiyon. Halimbawa, ang kanyang trabaho ay nagre-require sa kanya na hindi maghijab o magahit ng kanyang balbas, mas mahalaga sa kanya ang pagsunod kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya insya Allah siya ay ni Allah subhanahu wa ta'ala sa iba't ibang mga pamamaraan. Kung hindi man siya bibiyayaan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa material na mga bagay katulad ng makakamit niya kung halimbawang mananatili siya sa isang trabaho na siya ay nagkakasala dito. At biyayaan nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala ng mainam na biyaya dito sa mundo. Na dapat malaman ng lahat ang biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala, hindi lamang ito pera, hindi lamang ito yaman. Ang biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala ay maaring dumarating sa iyo sa anyo ng iyong kalusugan. Maaring ang biyaya sa iyo ni Allah subhanahu wa ta'ala ay biniyayaan kanya ng mabuting asawa. Maaring ang biyaya sa iyo ni Allah subhanahu wa ta'ala ay binigyan kanya ng maraming oras na magugugol mo upang sambahin si Allah subhanahu wa ta'ala at mag tungo kay Allah subhanahu wa ta'ala at iba't iba pang mga gawaing pagsamba at gawaing mabubuti na merong gantimpala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang problema sa panahon natin ngayon, sa panahon na lugmok sa materialismo o pagiging makamundo ang mga tao, minsan kahit mga Muslim ay sinusukat nilang iyong halaga bilang tao o bilang isang Muslim sa pamagitan ng iyong yaman, sa pamagitan ng iyong impluensya, sa pamagitan ng iyong itsura, at iba pang mga material na mga sukatan na hindi ito ang sukatan ng tao na malapit kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Inna akramakum indallahi at kakum, ang pinakamarangal sa inyo sa paningin ni Allah subhanahu wa ta'ala ay ang may pinakamatinding takot sa inyo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Yaong pinakamatuwid at yaong pinaka banal sa kanyang paraan ng pamumuhay na ito ay naayon sa sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sa kanyang matinding pagkapit sa tauhid. At idinagdag dito ni Sheikh tungkol sa aya na ito ay haula illadina akhlasul ibadat na sila yaong mga pinadalisay nila ang kanilang pagsamba na ito ay para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala at hindi para sa iba paliban sa kanya. Wahadahu la sharika Silang mga nagbukod tangi kay Allah subhanahu wa ta'ala sa pagsamba ng walang katambal. Walam yushriku bihi shay'a at hindi sila nagtambal sa kanya ng kahit anong bagay, malaki man o maliit. Ito man ay sa mga gawaing pagsamba o ito man ay sa pakikihalubilo o kaya ay pakikisama o pagtulong sa mga hindi man nanampalataya sa kanilang pagsuway kay Allah subhanahu wa ta'ala o pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala humul aminu na yawm al Sila ang mga may seguridad, sila ang ligtas, sila ang panatag sa araw ng paghukom, al na fid dunya wal akhira, silang mga nagabayan sa mundong ito at sa kabilang buhay. Faman atabit tawhidi, taman falahul amanat tam, wal ihtida tam. Sino man, sa buhay niya ang tauhid ng kumpletong pagsasabuhay ay magkakamit siya ng kompletong seguridad at magkakamit siya ng kumpletong gabay. Insya Allah. Wadakal al-jannata bila adab. At siya, insya Allah, ay kabilang sa mga tao na papasok sa paraiso nang hindi makatitikim ng anumang parusa mula kay Allah subhanahu wa ta'ala dahil siya ay pinaumanhinan na. Ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga nagawang kasalanan bilang gantimpala sa kanyang mahigpit na pagkapit sa tauhid o kaisahan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. At may kinalaman dito ang isang hadith na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na meron daw 70,000 mananampalataya na kabilang sa umma na ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang papasok sa paraiso na sila ay walang mararamdamang parusa o pagtutuos sa kanila. At sila yung mga tao na nagtaguyod ng tauhid ng pinakamatinding pagtataguyod at paglayo sa anumang pagsuway sa kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Silang mga nananalig kay Allah subhanahu wa ta'ala lamang, nagtitiwala sa kanya, silang mga lumayo sa anumang uri ng pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala na maaring mahirap na mapabilang tayo sa 70,000 na ito na didiretso sa paraiso na wala silang parusa na mararamdaman. Subalit marapat na magsikap pa rin tayo na tayo ay manatili sa kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala dahil ito magiging dahilan upang tayo ay makapasok sa paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. At hanggang dito na lamang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.